Wait lang. Junel, sabi pineapple. Apple. Pineapple. Sabi papaya. Papaya. Sabi papaya, tabi bigyan na kita dali. Papaya. Ha? Inom. Papaya. Inom. Hinog na. Tama. Hinog na kasi guys. Ano ba na nice? Alat. Maya, maya, Pagkakapo mali. ng ilaw. Aday. Sabi, Mali. pinya. Inom. Pinya. Inom. Inom. Sabi avocado. Anak. Avocado. Inom. Hindi pa hinog. Avocado. Oh. Ano? Ikaw, avocado. Anong? Talo. Talong daw guys. Siguro. Avocado. Mamaya ko na ilalabas yung iba kasi mag-aagawa na naman. So meron ako ditong dalang shapes and color na cards. Pocket flashcard. Yan. Tapos itong mga animals na flashcard. Yan, flashcard. At itong mga prutas. Yan guys. Guys, ito. May chocolate ako dito ha. Mamaya patubusog pa kayo ha. Kasi nag-breakfast pa lang tayo. Ngayon, may ipapakita ko sa inyo mga larawan at tatandaan nyo kung ano yung mga larawan na yun. Yung makasagot, bibigyan ko ng chocolate. Ayan. Yay! So ngayon mga bata, ang gagawin natin ay may papakita ko sa inyo mga larawan. Ayan, labas natin itong ating flashcard. Ayan. Ayan guys, itong ganito ang papakita sa inyo. Ito ay kulay, sabi pink. Pink. Ang gugulo nyo guys, sabi pink. Oh, may chocolate ang makasabing pink. Oh, ito naman, next color. Green. Ito po, bibigyan nila ano. Ito pa, sige, ito na lang. Oh, sige. Next. Po. Puno na tayo, makita ko sa inyo, no? Sige, ayaw nila ng kulay guys. Dito tayo sa prutas. Anong prutas to? Ang card ay orange. Orange. Ano yan? Sabi mo? Oo. Sabi bigyan ka ng chocolate. Orange. Orange. Nakasabi na siya. Kaya nga ni, Sabi yun, tabi bigyan na ng chocolate. nag-crowd. Mamaya. Wala niya. Hindi ka ano. Hindi ka ano. Ito naman. Kiss mo ulit. Kiss mo ulit. Talagang love. Talagang love. Si Katay man. Katay. Sige naman si Janil. Pose. Si Janil naman, si Janil.
Nel! Diyan go, go, mari go. Iya, go, pogi diyan go. Ay, nagpapapogi ka para guys. Ah, pogi diyan go. Mangaraskan. Upo natin na ma. May dala akong color dito. May gusto nga yung color kasi gusto nila guys talaga yung magsulat-sulat sila. Boring sila pag ganitong flashcard. Gusto ko lang sana sa kanilang ipamilyar itong mga prutas, mga kulay, mga hayop. Ayan, ikaw na lang katay. Orange, sabi orange. Orange. Upo na, pwede upo na. Orange. Papaya. Papaya. Ito. Pineapple. Pineapple. Junilin na tayo bibigyan kita. Masabi mo lang yung pineapple. Upo ka dito, dali. Wala pa ko nabibigyan. Wait lang. Junel, sabi pineapple. Pineapple. Sabi papaya. Papaya. Sabi papaya. Tayo bibigyan na kita, dali. Papaya. Ha? Papaya. Hinog na. Tama. Hinog na kasi guys. Kaya man pa Parang din. ilaw. Aday. Sabi, pinya. Pinya. Sabi, avocado. Avocado. Hindi pa hinog. Avocado. Walang pwede. Ano? Ay, ikaw, avocado. Talong. Talong. Talong daw guys. Avocado. Talong. Talong. Pinya. Pinya. Roy, hindi tatawa. Pinya. Roy, hindi tatawa. Sabi, pineapple. Pinya. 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 Sarap. Sabi, papaya. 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 Nen, sabi na papaya. Go, sabi daw papaya, go. Busog kasi guys. Ayan guys, dito na lang tayo. Sayang itong binili kong mga flashcard, hindi natin gagamitin. Tapos nakita nila guys. Yan, ano to? O, sino makahula nito ng hayop na ito? May premyo. Ha? Very good. Anong sabi mo? Dog. Oh, very good. Halika. Chocolate, halika. Ayam. Halika, tumayo ka. Ayam. Ayam. Ganito, bibigyan na kita. Opo. Yan. Yan guys, si Junel ang unang nakabanggit ng ating flashcard. Ulit. Ayam. Doon ka. Pwede, hindi ka pwede. Ay, Nen. Sige. Ulit. Ano nga? Ano to? Ayam man. Sabi dog. Yan. Dog. Ayam. Dog. Yan. Ah, very good. Yan guys. Ayan. Yay! O, mamaya malakainin na. Ayan. Oh, meron na. Next. Ano din to? Ayam. Sabi ayam. Buka. Hindi makakainin. Buad ah. Opo, ay, hindi Ako? na tayo bibigyan ulit. Opo. Hindi, pag sabi mong mamaya nakakainin, binuksan agad eh. Subo. Ah, sabi, ayam. Ayam. Dog. Dog. Ayam. Dog. Ayam. Dog na rin. Dog. Sabi ka. Dog. Dog. Iba na lang. Ito, ano to? Bato. Ah? Bato. Pato, very good. Sabi, duck. Duck. Oh, Sabi, duck. Sabi ka, duck. Duck. Yan. Ano yan? Uy. Rake? Yan. Hindi yan rake. Tawa si Raga. Sabi. Ano to? Sabi, palaka. Rag. Rag. Huwag mo manay. Ah, tayo bigyan na ito. Huwag mo manay. Oh, ito. Bato. Ano to? Manok. Hindi, yung alaga niyo yan, ano yan? Tanding. Very good. Opo. Kanding daw, kanding. Oh. Or sabi, goat. Goat. Ito nang nanay mo day. Meron ka na kasi nasabi nila guys yung pato daw o duck, tapos tong kambing. Yan, very good. Yan, chocolate. O, ikaw na lang, Karay. Bigyan na lang. Django, halika. Django. Django. Bigyan na lang ng chocolate, Django.
Bawal din naman takanang sa bago dahil. Ano nasabi sa talapang? Mamaya, hindi ko to sa kanila pinapalaruan kasi baka punitin nila sayang naman. Paulit-ulit ko to sa kanila ipapakita. So kahit hindi ko na i-record yung video guys, minsan pupunta ko dito, magtutur sa kanila. Kasi gusto ko talaga at least 3 o 4 lang na mga prutas, hayop, ma-recognize nila. Ayan. Kaya naman ito, request ng ating mga viewers, unahin daw muna yung colors at yung shape. So yan po, priority natin na matutunan nila yung mga iba-ibang kulay at mga shapes. Ayan mga bata, so ngayong umaga, magkukulay tayo ng go! Go! So guys, next subject na. Ano na yan? Sige. Paturo ka doon kay Kuya GR Habi. Paturo ka. Ayaw. Halika, turo ako sa pilit mo. Shape. Nel, ganito rin oh. Huwag mo ilabas lahat. Tay, mama. Uya, maran. Ayan. Dito tayo sa blankong papel. Sulat natin ngayon yung pangalan mo ha. Ganun. Ayusin mo. Ganito ang pagsulat ng pangalan mo dito ha. Ay naputol. Dapat ka na, dapat dali. Ganyan ang paghawak ng lapis. Tapos, huwag mo na yan. Letter J. O. May lata. N. Akin. Tingnan mo yung ginagawa natin. Long. L. Yan, Junel. Ito naman, ganito naman. Tumingin ka dito sa ano. Gawa naman tayo ng hugis. Anong hugis yan? Sabi bilog. Bilog. Ito naman, anong hugis yan? Sabi square. Square. Yan, ito naman triangle. Ganito triangle. Yan. Triangle. Triangle, very good. So, yan yung gayahin mo. Gayahin mo yan. Oh. Kulayin mo na to. Kulayin natin to. Ano? Sige, kami yasay. Kulayin mo yan to. Kulayin mo. Color. Ang paghawak ng color naman, ganyan. Yan, ketchup ang kamay mo. Kulayan yan. Sige, patuloy yan. Go! Yan, si Katay naman. Ano? Bakit nandiyan ka na? Diyan ka tayo po. Pade. Pangalan ni Katay ay... Reynard. No. Oh. Very good! O yan, nakapagpula na. Oh. Pade. Bakit? Yan, magay mo na sa bag mo. Yan, Katay, igawa tayo dito ng shape. Yan, ayan, bilog. Yan, huwag mong kontrahin. Bilog, o, ito naman, square. Tao. Ganda ng bag mo ha. Very good. Hindi mo pa na. Bada. So, huwag na mamaya. Gamitin pa natin mamaya na mamaya. Mamaya, bibigyan kita ha. Hindi ko gagamitin pa kasi natin. Nakatay sila, nakatay. Pula, pag hawak naman ng kulay ganito. Kulay ka dyan. Magta. Halika. Ayusin mo Katay. Ay, yan. Oo, uy, naputol na. Tingnan mo. Naputol. Ay. Sayang ng kulay natin Katay. Naputol lang oh. Ganyan oh, tama ko. Yan. Ganyan oh. Oh, yan. Sige. So yan guys, napakalaking tulong sana ng whiteboard. Plano namin Oragon Honey, gagawa kami ng blackboard na medyo malaki-laki. Kasi maganda sa kanila yung ganito lang, gusto nila yung lagi nagsusulat. So yung merong blackboard, pag may blackboard, chalk ang gamitin namin. Para, wag dyan sa, ay bad yan bad. Dito lang, dito sa papel lang. Yan, ikaw naman, kulang na dyan. Oh, wala. Ano? Wag, kunti-kunti lang dapat, hindi ganito mo ha. Carrots, o yan, hindi na lang sa ano, sa guhit. Bakit to? Tingnan mo, ginawa mo, dinumihan mo na.
Bakit mo yun? So again guys, yung mga gustong mag-donate po para sa mga bata ng mga learning materials, kayo po ay welcome. Welcome po kayo mag-donate sa mga bata at sana matuto talaga itong mga bata. So yan guys, napagod sila. Pahinga na sila na mag-kulay-kulay. Pagod ka tatawa. So ngayon guys, recess na sila. O, recess na kayo. Alam niyo ang recess? Pag recess, yan, kakain ulit kayo. Yan, kainin nyo na yung chocolate nyo. Tapos, maglalaro daw sila ni na Oragon Honey. Yan, maglalaro kayo. Anong gusto nyo laro? So guys, ngayon nga, nakita namin ni Oragon Honey ng development yung mga bata. Mapansin nyo, si Jonel pala, nasabi niya yung dog, nasabi niya yung mga pangalan ng mga hayop. Yan, at least ngayon merong improvement sa kanila. Kahit dito sa pagsusulat, medyo hindi pa gaano sila, wala pang improvement. At least mapamilyar nila yung pagsusulat, paghawak ng lapis at color. So yun guys. So yan guys, sana makagawa kami ni Oragon Honey ng chalkboard talaga para sa kanila. Pati-pati. Sarap. Sarap. Halo. Ganyan ka? Ganyan ka? Turun. Grabe din naman. Yo. Argo. Oh, diling muna tayo. Diling. Diling. Gano'n? Gano'n magkaroon ka? Tenggo. Diling. Ano ba ka? Pugi. Django Pugi. Relax sila dyan, oh. Ice cream. Bumili si Oragon Honey ng ice cream guys, yun nasa loob. Hinanap ni... Yay! Ice cream! Ha? Yan, ice cream. Ice cream time. Magkatikin muna sila na. Salamat po sa Air Lloyd. Yan, tapos lang po namin kumain sa Air Lloyd Food Park. At ngayon po ay sama namin yung mga bata papunta sa Boulevard. Sama natin si Oragon Honey.
Kumusta yung swimming natin? Enjoy? Hindi na. Swimming ka? Dadadat. Dagat? Tapos? Harong. Hararom? Malalim? Hindi malaw. Hindi ka, no? Hindi ka nakainom ng tubig? Iyo. Nakainom ka ng tubig? Ano? Harong na. Masaya ka? Oo. Masaya, very good. Yan guys, pade-pade. Masaya. Okay man, maugba mo pong maray. Mga tugang, maugba po kami. May maugba po akong sa tugang ko. Nagkakarigit lang po sa dagat. Yan, so at least nakapaligo kayo sa dagat. Ano pade-pade? Gusto niyo maulit pa yon? Ibo. Iyo pa. Talaga. Magpasalamat muna kayo sa mga sponsors natin. Salamat na maray po sa inyo. Yan, salamat daw po sa mga nag-sponsor sa kanila. Lalo-lalo na po sa inyo. Salamat na maray po. Ayan guys, salamat po at ligtas kaming nakawi. Yan, kompleto po yan ha. Walang bawas. Yung buhok mo lang ang kulang, kalbo ka na. So yan guys, sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe and like our videos mga kahabi.